Hello people! Oh yeah, finally naka-abot na gid mi. Og niapit sa ako diri sa Simpak, Lala, Maranding, Lanao del Norte. Kaya ako sa balay sa akong lola. My beloved lola. Diri gyud mi naniud to kay lami ra gid ang manok dinhi. With lami kay mong sudan ron. Manok. Ang manok na iyang sab. Manok plus alimango. This is my beloved lola. May kamera la, pero gamay ka na sa la, pero maigo ka. Para pamignong, muna akong lola. Ay, ka sa labing, bababay mo. Yeah. Muna akong lola. Sa una bata pa ko, basta mag-summer, dreading ko sa akong lola. Pero, for the meantime, mga on sa amin. So I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm new, so I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm new, so I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. So akong lola, 89 years old. Tapos, pagka-glasses. Iba. Di naman na mo soft drinks. Isa na yun, di na. Nawala yung soft drinks. Di ka man na mo soft drinks. Isa na mo, tubig lang. So dala nato atong kalingawang karon akong hangyo tanan nga manindog para sa atong prayer. Yung pagtangkilig diri again ay mo kalibog ha ang Fighter Wine Classic mo nang tula. Ang akong gina-endorse ang Fighter 50. Kato na yung mga Facebook diri paki-like sa akong channel Bitok-Bitok University o YouTube Bitok-Bitok University. Salamat. Shot sa sabay-sabay tag shot ha. Sabay ta ako apod shot po brad ako isa. Fighter 50. 1 2 3 shot. Ah, kalamit. Ang winner na ni taga na itong bag-ang. Para, nami ba mag-instalis makuha na yung ngipon? Sa. Ah, bago na. 5, 4, 3, 2, 1, Kisa may mga puti-puti diri. Kanisi tatay, puti-putay. Puti na yung itlog tayo na doon. Ha? Hindi ka nautok. Nagong? Doon mo gusto tang butso tayo. Oh yeah, that's it people. Nakapamista pa mi, naka-BH pa gid mi. Daghang salamat kang chef. Isa ni nagata ka na bi? Chef Roseria po. Isa sa? I-link na to below kung saan nga chef. Kung saan yan kananan dia? Soy Resto. Salamat kayo, no? Nakapamista pa mi and we're going back to CDO. Napamisa Maranding. Okay. Thank you very much guys sa inyong pagtanaw sa video hantod sa Tumoy. Please don't forget to subscribe sa Bitok-Bitok University. Daghang salamat sa inyo. Maranding. Daghang salamat ninyo kayo. Bye. Yo people! Hello, what's up? Nami karon sa Manamag Bukidnon with the gang! Ling Ling! Charles the man! Og si Maria. Hi! Alright, nami diri para sa Buagay 2017. Alright, sugdan na nato ni mga pamilya. Let's go! Brother Bernie kay gisingot na siya. But we're here now. I'm in
activating his camera vlog. Vlogging camera. Anyway, so it's about to start. Na ng mga dancers. Among yang tanan nga malindot Huh? para sa atong invocation. Ay, ba? And please remain standing for our Kabansang Awit. Ay, sa likod. Bagay, may. Bagay na. Mura si John, lulok si Ellen Adarna. Nonoy Rivera, taga Kitaw-Taw, Bukidnon. Kitaw-Taw, Bukidnon! Bata! Ayos! Okay. Ako si Tudong! Bulakaw, Batang Valencia! Batang Valencia! Oh, ha? Oh, karate! Oh. Oh! Burang lang sila kagkabigay. Burang lang laki ay. Laki o mahilig o laki. Holding hands! Ayan. Tulo sa stars. Ato mo sa fountain, Yeah! Isi ba na napuling. Huyong pang bata ka napuling, huyong pa. Huyong pa kayo napuling. Makalibong, lahi ako na simot. Lahi ako na simot. Alex! Maria! Ayun! Go. Ready? Alex! Maria! Saan ka pati mo kiyan yung ito, lalaki mo gusto. Macho ka, nasa makayo mo gusto. Sunod. Alex! Maria! Ay, doon na. Alex! Ano ba tipas ko? Alex! Maria! So kung asa akong i-touch po ko nimo ha. Ay. Ready? Kung na atubangan mo sa kaanayan. Kami ang mga pirikot! Ah, sorry. Ako yung konsensya. I like your ear. Ganapis mo na lugan. Cute ka pa. Ako mong ilong. Ano ka maninood ka? Ang ato, joke. Ako gingon sa mo cute ka. Nasa ako kay... Dakong ilong. Akong ilong, si problema. Anawan ng buto ang black hands. My God, sorry, wala ko lang ko. Oh, ito na. Layo kay ka, uy. Ano, pag-ulo ko. Grabe siya, oh. Pero nato lang ang parador. Muro na kawin ng urokan. Wow, gentleman. Pakpakan po natin mga kaibigan. Ang galing naman. Sure ka, single ka? Single. Anong single man ka? Be, tanong ako mong naong, be. Wow, you deserve it. Char. Ay, nagkaulaway pa. Oo. Wala, kadali, kay mapunanda. Sige, 1, 2, 3. Okay na sa Nagano! 500 pesos. Congratulations, Sansan! Salamat ma'am, thank you very much. You come with qualification, you already know the program. You were on the town, they say you're a monster. Why now? Makalago.
sa